Ayun, nako, oras na naman para mag-vlog. Nandito na naman tayo. Dito ako pipick upin ni Mr. Pipoy George Charles at saka si Mr. Taer, John Taer. Eto na mga pogi. Andito na pala sila, oh. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Yun, oh. Hey! Anong balita, mga pogi? Bilis na, Yuri! O game na! Ano pa ang gagawin natin? Ano ba bang ginagawa mo? Hi! Hi! Ano na? Oo! Putang na, magda-downhill ako ngayon. Ano dyan? Oo. Di ba sabi ko sa'yo huwag kang mag-aasawa? Pag 45 ka na. Ayan o! Hindi ako yun. Ay, hindi ba ikaw yun? Kala ko mo. Yuri! Oh! Charles! Si Charles ang mag-aasawa. Pagalitan mo yan! Pagalitan mo! Nandyan lang. Huwag kayo mag-aasawa kaagad. Naku. Wow! Bago gulong Ay, ah! syempre, thank you. Thank you sa sponsorship. Ay, ito binigay ko sa'yo? Oo. Kabit nito eh. Alam mo yung nagugusot? Eh sana hindi maano. O ano? Game! Yung baong kong biryani. Sa gitna. Sige. Mas mo yan, hanap ko. Alright! Ito na mga pogi. Kain mo na lang. Kasama tayong dalawang binata ngayon ha. Kung gusto mag-asawa ha. Ay, teka yung kotse ko pala. Bukas. Mananakaw pa yung ano ko. Muntik pa makakalimutan, no? Patay tayo dyan. Yun, no? Sarap, no? Bagong linis ng truck, ah. Ha? Masyadong malaki. Idol Poy. Sa gamot mo, sa edad mo, George? Sa gamot saka sa edad. Yung 400 yung di ba? Huwag ka mag-alala, George. Pagdating mo mga 48, 49, mga 2-3 beses ka na sa madaling araw. Kailangan para sa blood pressure. Ay, kailangan, no? High blood ka na? Yung handlebar niya. Boy, ano na ang level ng excitement mo ngayon? 5, 6, 7, 8, ano? Out of 10. Nasa 9 pa lang eh. Nasa na? Puto mo taas na. Mamaya pa magte-10. Ay, syempre. Pag naka-ride na. Ikaw, Steven, ano ang level mo? 8. 8? Wow, shit! Excited na rin! Excited na. Yeah, baby. What is going on? Yeah, boys! Yeah. Sakto. Sakto pa rin. Diretso mo lang yan. What's up, motherfuckers? Hold on, time. Anong balita? Ganun pa rin. Ay, syempre. Basta. Yuri Blue! Kumusta na? Kumusta ang titiligar? Iniwan nyo na naman? Yeah, titiligar. Wala na naman nagra-ride doon? Wala naman. Wala na. Tabla muna siya ngayon. Tabla. Anong balita? Anong balita?
Anong balita, Lakay? Balita, Basta, master, basta. motherfucker. Oh! Bakit? Asan girlfriend mo? Ha? Wala ka yan. For the boys ngayon. No. Andiyan ba? Tama po ano eh. Andiyan ba? Pinsan niya Ah, pinsan, no? Picture daw sabi nito. Uy! Say motherfucker. Motherfuckers! Kasama si Yuri. Taga Edmonton ako eh. Oh, alika dito. Pag vlogger, lagi kasama. Kahit pa paano maano naman kami ng skills ng suicide. Hindi naman boss. Yes sir. Go. Pinoy. Palayo ng palayo, no? Palayo ng palayo si Ronald eh. Tatakbo na. Ay, thank you, Ronald. Nice shorts. Wala ka ng video. Dapat lang yan. Yoga Pang-day pants. lang yan ah. Doon lang tayo sa yoga pants. Sir! Ah, una na kayo. Huwag kayong mahihiya. Huwag kayong mahihiya. Yoga the pants. Oh yeah. I like Steven, baby. Steven, baby. Easy one. Good speed. Good speed, Mama Steven. Yeah, baby. Nice, dog. Hi. Hi. Nice. Nice.
Next lap. Hi, baby. Ano nga, papi? Sobra pa nga. MTB, MTB. Yeah! Bye, guys! Boom, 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 boom.